Magandang araw mga kaped. Kasi gusto kong i-share sa inyo kung paano ko ililipat itong gas tank na dati is nasa ilalim itong makina na 63cc. So, ang frame ko ay X5 frame. So, dati makina nito is GX35 pero nagpalit ako ng 63cc para mas malakas ang hatak.
Yan, makita nyo mga kaped. Ito is yung butas na original. Yan. Tapos ito yung bagong butas ko. So itong dalawa is yung hahawak nito para hindi siya gumalaw, no? Gagamit tayo ng malaking tornilyo. Yan. Tapos ito yung ginawa kong butas. Ito naman yung hahawak sa taas. Yan. So lalagyan lang natin ng ng nut sa likod. So mabilis lang, kayang-kayang gawin. Hindi kailangan maging expert. Ha? So ayun mga kapets, nailagay na natin tong dalawang brace natin, no? So may dalawa tayong tornilyo dito para hindi umikot itong brace natin sa ilalim. Then may dalawa din tayong tornilyo dito. So naka-nut siya dito sa may likod nitong engine support, dating engine support, no? So matibay yan. Tapos ito yung kasama nito, yung lalagyan ng lalagyan ng inumin, bracket na lalagyan ng inumin. So ilalagay natin to dito, isasama natin siya dito. Tingnan natin kung magsasakto yung mga butas natin. Ang purpose kasi nitong aluminum na plate na to is para may kakapitan yung pangatlong butas, which is dito kakapit yun. So try natin higpitan ng konti. Yan. So ang pagpasok nito is pag ganon. Yan. So ayan, kita nyo. So itong brace na to, dito nakatornilyo yung unang nut natin. So higpitan natin ng konti para makita natin yung Yan. So ito palang isang natin, malakas na. Tapos ito so kailangan natin lakihan ng konti yung butas para sumakto yung nut natin. Hindi siya pumapasok eh. Pero pag ginamitan mo siya ng maliit na tornilyo, lulusot siya niya. So tsaka yan, kita niyo. Pag maliit yung tornilyo, lulusot siya. Pero gusto natin gamitin tong original na malaki. So lalakihan na lang natin konti yung butas para ito yung gagamitin natin tornilyo. Tapos ito puputulin natin hanggang dito. Putulin na natin hanggang dito. So ang plate kasing ito, mas matibay siya kung mas maigsi siya dahil mas mahirap siyang mabali, mayupi, no? So yan, puputulin natin siya dito. Tapos i-grinder natin para bilog din siya.
para bilog din siya. Hindi ko napapakita yun. So ito na mga kapeds na naputol ko na, tapos na binilog ko na. Yung bolt mo dito sa ilalim, wag mo nang gagamitin yung ito, yung original niya. Dapat medyo maliit ng konti kasi yung hose na nabili ko sa Shopee. Pero meron din naman yung mga kaibigan natin, mga nagtitinda ng pyesa ng pets. Pwede tayong doon bumili. So ito yung ipapalit ko dito sa ano. Ito kasing original maiksi to. So ilalagay ko dito sa tangke. Dito sa tangke para umabot sa makina yung gasolina. Kasi hindi na siya kakasya kung gagamitin mo dati. So ito abot to hanggang dito sa ano. Yan. Mahaba ito eh. Aabot siya dito sa makina. Ilalagay ko muna. So ayan na mga kaped, nakailagay ko na. Ayan. So may isa tayong tornilyo. Ayan, isa dito sa ilalim. Tapos dalawa dito sa taas. So yung sa ilalim, hinawakan siya nung nilagay natin na angle plate. Tapos dito yung bracket nung lalagyan ng inumin. Tapos naglagay tayo ng plate. Nakatornilyo dito. Tsaka dito yung plate natin. Tapos yan, na-i-bolt na natin siya. So huwag natin kakalimutan pag nilagyan na natin yung bolt, lagyan natin ng Loctite para kahit mag-vibrate yung ped natin hindi kumalas yung mga tornilyo natin. So originally nandito sa ilalim yung tangke. So yung bigat ng tangke nakakadagdag pa sa binubuhat nitong 4 na bolt ng ano natin.
May 4 na bolt kasi lang tayo dito eh. So nai-stress yung pinagtutornilyohan nitong frame natin. Dahil dumadagdag pa yung mahigit 1 litro na gasolina. So sabi natin mahigit 1 kilo din yun. So tapos ito is naka-cantilever siya. Dito lang sa 4 na bolt. Kaya mas maigi talaga na ilipat siya dito. Ang kagandahan lang nito, hindi na tayo bumili nung tangke na pang side. Hindi na tayo gumastos. Ginamit natin yung original niya na tangke do sa ilalim. Tinayo lang natin siya. So nakatipid pa tayo. Ang ginamit natin materials is mga ano lang yan, off the shelf lang. Nabibili lang sa sa Shopee, sa Lazada o sa mga kaibigan nating nagtitinda ng mga accessories ng ped o ng bisikleta. At ang pinakamaganda doon, walang welding. Hindi natin kailangang mag-welding. Dahil di naman lahat tayo ay may access sa welding machine. So ayun. So dagdag ko lang din itong brace, dinagdag ko lang ito. So same lang yung ginamit ko dito, yung aluminum plate. So tinornilyo ko siya dito sa frame. Sa frame nitong ped. Then tinornilyo ko siya dito sa bracket ng aking tambucho. So may bracket yung tambucho ko. Doon ko siya tinornilyo. So may lagayan pa ako ng taillight. Hinihintay ko lang dumating yung isang taillight. So dapat 2 to. Mas dagdag forma. Isa pa. Dito ko tinali yung sa hose para hindi siya nakailaylay. Kasi pag nakailaylay yan, tapos nagbabibrate yung makina, baka biglang maputol o mahugot habang ginagamit mo yung ped. Kasi dagdag ko na rin, kung mapapansin nyo, nagdagdag din ako ng bracket dito. Yan, itong flat bar na to. Yan. So yung flat bar na to is support naman ng DD plate para hindi pumilipit yung kinakabitan ng DD plate dahil yung timbang nasa ilalim. So ngayon ito, may suporta ako sa taas sa DD plate. So stiff na yung DD plate ko, hindi siya madaling masira. Tinornilyo ko lang siya dito sa frame ng X5. Yung lalagyan ng tapalodo to eh. Tapos nakatornilyo siya dito sa yan, sa isang tornilyuhan ng DD plate. Nakatornilyo siya. Yan. So flat bar lang yan na kinorte ko lang. So dagdag tip lang yan, pampatibay ng DD plate. Tapos yung kill switch ko naman ito. Yan. Mga DIY din yan. Ito yung dating tornilyuhan nung gas tank ng GX35 ko eh. So nagdagdag lang ako ng isang butas. Ito naman pinaglagyan ko ng ng kill switch. Ito yung lalagyan ng pangtali ng bisikleta. So nabili ko lang din sa Shopee. Ito dapat is nakayakap dito, tapos dito papasok yung sa pangtali ng bisikleta naman disusi. So kinuha ko lang ito, tapos diyan ko nilagay yung kill switch para medyo nakatago. Yan. So ayos. So isama ko na rin itong mga accessories ko. Nabili ko rin to sa Shopee. So combination nito ng tail light, tapos meron siyang flasher. So yung flasher nito, meron niyang remote dito. Ito. Yan mga kapeds. Yan. So at least medyo safe ka sa kalsada. So
Dagdag ko pa ito. Meron ako nitong tail lamp, brake lamp, tsaka alarm. Yan. So may alarm yan, meron ding susi yan. Ito. Ito yung susi niyan. So pag pinindot mo siya, magcha-charge siya. So, yun, nag-charge na. So pag ginalaw mo yan, yun, nag-warning na siya. So pag ginalaw mo pa uli, yan. Yan. So nag-a-alarm siya. At meron din siyang built-in na busina. Ayun, pwede mo rin gamitin na busina. So, at least ito, medyo may protection ka sa nakaw. Pag chinarge mo siya, pag nag-parking ka. So, pag ginalaw yung pets mo, at least mag-a-alarm, maa-alarm yung mga gwardiya doon sa parking lot pag may gumagalaw ng pet mo. So, hanggang doon lang siguro yung vlog ko. Sa susunod naman, subscribe na lang, tsaka click nyo yung bell para ma-alarm kayo pag may susunod na vlog tayo. Maraming salamat mga kapeds sa uulitin.